Dapat sa mga nilang po. Shower tayo ha. Shower daw siya. Shower daw siya. Okay. Vince Kyrie, iko'y binibinyagan ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Very good. Very good boy. Showers naman. Mas may deserve siya. Tahimik na siya. Pinagawasan ng todo sa buwan sa kasaluhan. Yes, mga moms, you heard it right. Hindi lang naman po tayo. Siguro talaga pag nandito ka na sa mga ganitong edad is going to be lang ka na. So, yung lalaki is yung aking pinsan. Siya yung aking pinsan. Yung pangalawa yung aking nanay. Nakita ni Ace. Ace! That's my tita. Ang ate ni Mama. Naka-floral din siya. Ganun na yung Cassie Christine. Sama mo na si Ace, no Ace? So, yun, nakaka-confuse na daw po. Kasi yan nauna kanina puro mga ninang. So, ngayon ninong na siya. Kumakumpare ko. So, nakakaloka. Nakakonfuse na yung photographer kung sa ninong ba ako o sa ninang. Sabi ko nung nang, so para pares tayo balance. Ayan. Ayan. Yes. Sige na, sige na. Sige na. Ano ka pinapagyan mo? Vince. Ay, sinisinop. Sinisinop? No? Sinisinop? Next. Next na Buhat. Buhat. Kaya nga sila. Kaya yung buhatin yung tatay. Sama mo na ako, Parks. Sinama na ako buhatan. Buhat. Ito pala. Vince. Ano Ace? Kuya na si Ace eh. So, syempre, matapos ang okasyon, ang blessing, ang binyag. Andito na kami sa reception area. So, okay, it's kainan time. Bakit ka siksik? Oh, ayun na pala si Don Reynaldo. With Don Roberto. Makakaway ka sa akin. Don, makakaway na. Paras kayo mga nagsisipag-dietan. So ngayon, syempre, natapos na po yung kainan, tapos na yung mga bisita. It's time for Make Sharon Cuneta Show. Balutin mo ako sa iwak. Medyo marami tayo mababalot, mga mas. Makakatipid tayo ng ulam for today's ganap. Oo. Brother! Halika na, saan nyo na ako? Back to back tayo.
Ako lang yung naka-video. So, ito na. Unahin ko na talaga yung dinuguan. Bet ko talaga. Sa akin dinuguan. Para sa amin. Kasi mahirap tago. Magluto ulit. Hindi, magtago. Aboy! Ano ka rito? Mag-ano ka na? Para... Oo. na kayo. Ay, napaghihiya-hiya. Uy. Kasi may mga sandok dito eh. Dito sa daan. Ay, yung inugasan ito. Inugasan ni, Joe. Nakita mo yung mga Joe? Nina, ang tagal nito. Andito na? Dito na kayo ba? Matagal po yung sandukan kaya at malalim agad. Oo. Brother! Halika rito, tulungan mo ko. Ano ba? Tulungan mo rito mag-ano para mabilis na. Ayaw po kasi na naman kita sa video na nagbabalot sila. Bahala kayo. Ayan. So ano na natin. Sarap po ito, mga monster ito. Pang dinner, isang putahe. So, mga makaapat na putahe, good for 4 days na yun. Next one. Ay, next. Lipat ako. Dito tayo sa next dish. Ano yan? Gusto niya lagyan ng sauce para mapagpinasabawan? Alin? Yan, yung minudo. Pwede daw yun eh. Sabi pagdireta. Okay na yan. Anong bagoong tito? Hi guys. I'll go for sisig. Ano pa? Asan ko ano? Oo, kasi titira ko sa inyo ito. Hindi ko alam. Ano yan? Hindi mo rin nakita. Ano? Hindi ko nga nakita yung sisig. Hindi yata yun ano yan. Pero pwede pa. Oo, paano yan? Eh, ano yan? Pwede naman tanong. Ito na lang pulutan namin later. Gin team, see you later. Alam niyo na. Dali, patulong mo lang magbalot. Kasi yung Sunod oras na. Abuta tayo ng ulan. Tsaka habang... Hay nako, shoutout kay Jure. Shoutout kay Jure na wala kaming kalaban ngayon sa pagbabalot. ang liit naman kasi nitong ano. Wala mo yan. O, diba? Hindi kasi maliit yung kutsara ko na yan. Ay, napaka-spoil brat naman ito, oh. Ang plastic na may ano pa. Kasi para hindi siya matapon. May si Eds, ano yun yung si Eds? Oh, Ito na. at ako nung sinisiko mo, may naniniko po dito sa gilid. Wala pa akong narinig sa inyong kwento ha? Hala, Tora! Ano? Ay, naka-vlog! Masyado Live! Nakablog pala. Mga showbiz. Sige. Oo. Sabi na yan. Yung isa akin na, ito sa Kung alam yan ha, hindi pa kayo nagsasalita, nagkikwento. Hala! Teka lang. Hala, lagot kayo! Ayun. Hala, ayan na. Kami mag-overnight na. Sino? Hindi na po si Greg, binibertigo. Nako, ayan na nga. Ayan. Gusto mo rin ito? Andun kasi si ano pa yun. Ah, Si Gilbert. wow, wala na yan. Yan yung minuto mo. Kumuha na ako na sa akin. Ano na kayo dyan? Si Ed na bigay nyo. Si Robic, ano gusto mo? Ay, Robic! Ay, no! No! Siyempre si Tintin ang mag-aasikaso niya. Bahala kayo, Christine. Bahala kayo dyan. Nandito mga ate, kuya mo. Akin yan, ha? Para meron ako pang share naman yung tinabag. Oh, we still have carbonara. O yan na, ano rin yan. Ano yun. Basta tiran nyo lang kami ng para sa amin. Ha? Ano gusto mo? Melo, gusto mo ng ano? Marami-rami na. Yung ano pangalan nito? Yung lumpia. Nagtira na ako ng... Yeah! Uwian na! Tapos na yung aming pagbabalot. Ayan. So, isa rin to sa mga reason bakit po ako umuwi ng Manila. Meron kami meeting with my family dahil sa magaganap na run reunion ng aming angkan sa Pangasinan this coming December 28. So ngayon, pauwi na ako ng Mandaluyong. It's time to meet up naman
naman with my Gin Team family, yung mga best kong kaibigan dito sa Mandaluyong. Actually, may isa pa kong grupo yung mga kababata ko, pero they're planning this coming